Good morning po, Tabi. On air kita sa programang Aramon niya to. Tabi, Chapat. Ano po? Ayan, okay. Anong igwa kitang ba? Mahapot ako sa imo ta. Nainadadangog akong garong may gigibuang ning paagi ang apik na pagbugtak ning itong prepaid meters. Ito po yan ang plano kang APEC para sa Bacolod. Una, pero yun po yan ang yan ang pinaka magayon ng APEC, but it may not be done soon. Barangay, Opo. ayan. Ayun. So, ano ang mga magiging basihan kang apik para tawanan gayan? Magayon na programa ni Mar because pero man sana ini sa prepaid na Cellphone. Cellphone. Yes, opo. Kung halimbawa ang sa imong konsumo sa sarumbukan is 500 pesos worth of power. Iyo sana yan ang isa-subscribe mo. Okay. Mabakalon mo yan, i-set kang APEC ang sa imong kontador na good for 500 pesos kung iyo sana sa imong konsumo. Pag naubos mo yan, nakaipuhan mo pa, Bakal ka naman. Ma-subscribe ka giraray. Magayon na yan, kontrolado mo ang sa imong gamit. Yan. Pera ka yan, siyempre yung collection efficiency talagang sigurado yan. Sa Mar? Sabi ko, sigurado ang collection ka yan ta, nainot ng bayad. Ayo, gibunin mo niya kan naral ko. Aha. Okay, so iguana pala na... Ngayon, dahil reklamo ang mga konsumidores kang naral ko. Halimbawa, arog sa kuya sa harong ko, duman, sulo-sulo ang ati ko. Ang konsumo niya is 2,000. So, yan sana ang babakalon niya for the month. Ayun. Oo. Pero ano yan, halimbawa dahil mo naubos sa 2,000, will that be added to your next top up? Oh yes, madagdag ka na lang. Ayun. Pwede pala, ita-top up lang. Ay, very good. Hindi kakainin. Hindi. Sino kakain? Hindi ako gutom. talking with the sad experiences before naman sa mga cellphone baga. Nawarangay. Ayan. Pareho ini markang cellphone. Kaya on the watch perme ang konsumidores. Ang sa cellphone baga, ay diba, ngayon maubusan na ako kiload. Pag naubusan kiload, madalagan sa tindahan, mapaload. So, it's the same. Ayun. Pero matataod-taod pa siguro ining programang ini. Opo, pero ano yan, talagang pag nagkasurundo garo, pwedeng ma-roll out tulos yan, duman sa Bacolod muna. Yung nga po ang plano. Ang plano muna sa Bacolod. Sa Bacolod muna. Pero magayon nun, nakuanin doon sa latest na balita tungkol sa Bacolod. Yes, oo. Iyo po. Oo, Dapat very good, at least sabi nga ni Kayan, may mga consumers man pala na tagyusan man nabayad. Di ba? Dapat pangarugan. Pero magayon nun, igwa kita duman na Fantastic Four. Yes, Magayon nun na ehemplo ito, Mark. Yes. Ito Fantastic Four na ito kang Bacolod. Opo. Na apisar kang hinalian sinda duman ng servisyo temporarily, nagkaagso sa kapitan ninda, sa diri nindang transformer, dahil sinda nagpakonektar. Because, aware sinda kan anti-pilferage law. Dahil pag nagpakonektar sinda duman sa ano nga rin kayo ni transformer, nabi narakapitan, tapos ipinakod sa linya kang kuryente, daing permiso ang APEC, pag nanakaw yun. Ayun. So, habo ninda na mapasama. Ayun. Di ano yan, may legal actions na gigibon mo ng APEC against naman sa mga, nagiribo ka ito. Iyo po, taklaron pagbalga iyan kan sa tuyang anti-pilferage law. Kaya itong apat na ito, sa iduman nag-iba, plus igwa pa kitang 42 na consumers na nagbayad. So, sindangon yan ang may ilaw. Ayun, opo. Very good yan,
Okay, dapat update lang po sa magiging rate kang billing ta, kang kuryente ta sa masunod pong mga alda o masunod na bulan. Because, Okay. apa? Dahilan kan sa nagkaibabaga kita nindiit na confusion duman sa information na tinao ni Congressman Garbin. Na ang malinaw ka ito kaya na pagsabot, friend. Yung remember na nag-announce ako na magkakaigo kita ng red alert sa supply kang Mayo. Ang gusto sabihin kang red alert, nakulang sa supply kang kuryente sa Luzon Grid. Nagkulang ning 4,000. Kulang kang Abril sa Kamayo. Grabe sa demand dahil mainiton sa panahon. Siguro nga di sa record kan APEC, dakol na households ang nagdoble sa konsumo dahil sa init kang panahon. So, dakulaon sa demand, kulang sa supply, taigong apat na darakulaon na planta na nag-bog down. Kaya nagkulang ki 4,000 megawatts sa Luzon Grid. So, nagmahal sa commodity. Ang plano kan APEC, igwag statement sa APEC na dahil taday in-approve kan DOE sa request kan APEC na tawaning certificate of exemption na na makapartisipar duman sa EPSA. This is the emergency purchase. Ang sabi kan APEC, mabakal kami 100% sa WSM. Mabakal kami. We are buying. So sa muyan na statement is, we are... Sandali naputol. Nangyari? Naputol siya. Wala, dapat dali naputol tayo. Ay, nako. Naputol. Pangyayari. Ay, ano nangyari sa atin? Hindi lang po Dapat. Ako na. Hello? Ay, nako. Naputol tayong bigla. Ano nangyari sa cellphone kong ini? Ano ba sila sa paliwanag ni Sapat? Ayan. Tapos ang takot akong noarin so pwedeng mamatian ta na medyo rababa na lamang sa kuryente ta. Ang nangyayari. Ayan na. Hindi makakonek. Ang Jesus Mariusi. Ayan. Pero yun, ang good news naman is, mga tugang, ano yan? May mga options na pwedeng mangyari duman mga tugang sa pagbugtak kang kang prepaid na mga metro. Tangani na masiguro ta na maka-ekonomiya sa namang kita. Sanay lang Ulan sa pati ko, nagsabatan sa apudan ming dua. Ayan. Hello, dapat naputol tabi. Naputol. Naputol. Apa. Okay, go ahead po tabi. I can continue here with my digdig na lang. Apa. Tapusan ko na. Sa'yo na kita maro. Ito pong yung billing. Yung presyo. Okay. Yes. So, ang sinabi nga ni Kan APEC that we are going to buy from Western 100%. Pero halangkawon nga ni sa presyo kan WSM na nasa 13 pesos per kilowatt hour. Kontra sa presyo kan San Miguel Energy Corporation na 6 pesos per kilowatt hour. Okay. So, ang nasa isip kan APEC, pirmi na ang bentahe dapat sa konsumidores. So, pinili kan APEC na bumakal kidakol sa estimate. Tangani na makabawas-bawas ang paglangkaw kang presyo kang kuryente. Pero mas kinangani diit so binakalta sa WSM na iampig question ni Congressman Garbin na nasa 13 pesos per kilowatt hour. Halangkaw bang giraray? Dahil nagbakal kita duman 37% sa WSM and 63% sa SMEC. Pero halangkaw man giraray dahil
more than double sa presyo. Naman po nagkaigwa kita nindiit Mhm. na confusion sa statement ni Congressman Garbin. Ayan. Totoo po na nag-publish kami, na mabakal kami na 100%. Pero upon examination of the cost, nag-decision ang APEC na magbakal ng 67% sa SMEC. Apa. So, Lingon niyan po Sabi tabi. niya, so May, June, May, June, saka May, June, na sa tuya na pigbayadan, naglangkaw, Apa. piliit. Okay. Pero, tinawana kang DOE na permiso kay Certificate of Exemption ang APEC na pwede lang magbakal sa other sources of energy pako sa WSM. Magpuon na July up to December 2021. So siguro we will expect a little leveling off ng presyo kang kuryente. Bako so much because depende po sa babakalan ta. And Mar, last message ko pala. Apa. Sana po nagpapa-imbestigar, gusto pa-imbestigaran ni Congressman Garbin and APEC. Very good. Welcome mi po yan. Welcome na maray. Dahil ang tangani na masabutan kang konsumidores paagi sa iya, ang talagang tunay na kamutakan kan APEC. Dahil lang po magkakaigwa kita ning variations. Pero sana, ang samuya sanang pakihuron or paglaom ni Congressman Garbin, ang paimbestigaran niya ang sources of energy. So producer of energy. Kasi hindi ang nagdidikta kang cost. Bako man APEC ang nagdidikta kang cost. Bako man ERC. Bako man DOE ang nagdidikta kang presyo kang kilowatt hour kang kuryente. Ang nagdidikta po kaan ang producer. So, mas magayon na paimbestigaran si Congressman Garbin, uning producer of energy. Kasi na po ang nagdidikta kang presyo. So, yun po yan ang sa kuyang message. And Giraray, salamat amigo. Sana magikitang mapagbantay sa tuyang konsumo sa kuryente. Apa. Okay. Kapat, salamatan po maritabi sa pagpaunlak sa samuya mo niya na pagkaga. Thank you very much. Alright. Salamat man sa oras na tinaw mo sa ko. Thank you very much. Marinaldaw, DCGB. Yes, ma'am. Salamat. Okay. Mga dugang Japat Gutierrez para po yan sa satuya po ng mga dugang ng mga istorya.